Nice Liga Channel. Ang ang nagapalangga sa imo. Magpamati na. Magsadya ka. Nice Yaga Showtime Drama. Regulis inday rinjoy ho. Dai di ka makadto dai. Sa Mambaluto. Paano ka to? Malagaw. Malagaw-lagaw ka. Ate, saan ang inyong klase? Sa July. Sa July pa, layo pagali dai. Ay, ti dapat tutom ka gid sa pag-eskwela ha para makabulig ka sa ginikanan mo. Gusto niya makanta ko? Ay, sige be. Pakanta. Ay, mamati tas ang kanta ninday rinjoy be. Sige be. Ang hirap. Wow. Mapapanggap pa ba ako? Wow. Na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, di ba? Abaw ka na, Miguel, si mo magkanta dayo. Doon nagdamol ang galong, ba si maulan? Kuskus Salubos. Ang nagapalangga sa imo. Kamo nagapamate sa Kuskus Balungos. Sa NYGC, Blind Drama. Sa ASFM, gaupod kay Papa Mel. Kag Miss Catherine, si Lulu Ilyong, kag Lulu Miloy. Magpamati na. Magsadya ka.